Yan po yung lapu-lapu na malalaki, oh. 140. 140 ang per kilo. Talagang big size po, no, na lapu-lapu. Oo, nakita ko nga eh. Parrot. Ito, oh, yung loro kung tawagin. Ayan. 120, isandaan. Sandaan po ang per kilo. Ito naman. Sniper. Ano bagong hango? Bagong kuha mo ngayon sa loob? Pambukas talaga ito, boss. Pambukas na yung paninda na yan. So, yung mga ilang paubos namin, maliliit. Para pagbukas, wala namin intindihan. Ito yung isdang pangmalakasan, no? Ayan, no? Ayan. 100. 100 din ang per kilo, no? So, talaga makakasulit ka dito kapag namili ka ng mga isda. Yellowfin tuna. So, sa tumpukan yan ay 100 pesos. Boss, magkano yung per kilo mo ng yellowfin? Sandal lang yan. Ayun, no? 100 pesos po ang per kilo na sa tumpukan ay 100. Tapos may pugita tayo dito. So, magkano pugita mo, idol? Sandal lang po. Ayan, oh. 1 kilo po ng pugita ay 100 pesos. Ayan. Ito, may nakita po tayong alimasag, no? Malalaki. Ayan, oh. Magkano tumpukan itong alimasag? Ang lalaki, oh. Yan po, yung tumpukan po ng alimasag, puro lalaki, no? Blue crab. Ayan, 150 ang tumpukan. Boss, magkano yung alimasag mo? Alimasag natin, kaibigan. Ayan, oh, haluan. May babae, may lalaki. May babae, lalaki, diretsuhan lang yan, kaibigan. Ayan, oh. Dalawanda lang po kilo. So, 200 pesos ang per kilo ng alimasag, no? O, negotiable nga. Yung paninda niya, may bawas pa. Ayan. So, sa mga tumpukan, ayan po, sa halagang 100 Yung pesos. dalawa natin, $100 po. Ayan. Tapos may pating din po dito. Ito po yung pating, oh. Tapos ito po yung isang gabi na malalaki. Te, magkano yung? Sandaan ang kilo o sa piraso? Ayun. Alam ko sandaan, ang laki kasi. So, 100 pesos po ang per kilo po dito ng isdang gabi. Isang kilo ng dalagang bukid, 150. So 150 po ang per kilo po dito ng dalagang bukid. Boss Alan, shout out. Magkano yung mo, tumpukan mo ng dalagang bukid? Magkano yan, Buslando? Ayan, oh, yung lapad po na dalagang bukid ay 100 pesos. Shout out po sa mga vendor po natin dito sa Malabon Fish Market. Ayan, oh. 260, ang gaganda ng hipon, malalaki, oh. Yan po ay 260 ang per kilo. Ay 70 pesos ang per kilo. 70, may kasama na reseta. May kasama ng reseta yung tindang gulyasan. 70 pesos po ang per kilo. Wala pa doktor, reseta ko lang yun. Wala pang pirma, no? Wala pa. Tayo 70 tayo, maganda asan yan tayo. Uy, hindi edit yan. Kitang-kita sa tagang napakasariwa ng gulyasan. 70 pesos po ang per kilo. Dito naman po ay 100 pesos ang per kilo. Boss, magkano per kilo? 250, boss. So, 250. Ayun, sinasabi ko. Sikreto ng mga pogi dito sa Malabon Fish Market. So, 250 po ang per kilo po dito ng pusit. 250 lang, oh. Gaganda, oh. So sa kilo naman po ng bikaw ay 100 pesos ang per kilo. So talakitok naman po ay 140. Mas marami po, wait lang po ah. 230 ang pusit lumot. Boss, magkano na cream dory? So 150 pesos po ang cream dory, no? Shoutout sa'yo, makikita ka na naman ng asawa mo. Magkano yung plastic? Photo of the day. Magkano yan? Sandal lang yan, boss Lando. 100 pesos po yung isang plastic na gulyasan. So, ganun din sa'yo, idol. Bakit iba yung hawak mo ngayon, hindi red horse? Kasi nabuti pa nga yan, oh. May nakahabol pa. Naghahabol ka pa ngayon. So, magkano naman yan, idol? Ito mga nasa 1.5 na to, kuya. Hindi ito. Isda mo, wag yung pera. Sandal na lang. So, 100 pesos po yung mga isda na naka-plastic dito sa Malabon Fish Isdang Market. Kadiri. 150 kanina benta ko nito. Oo. Yan, sandal na lang. Ayun, 100 pesos na lang po binibenta. Ang ganda po ng laman, no? Yung hawak niyang pera na sa halagang 1.5 na. Ayan. So, nakakasulit na siya. Okay, salamat.
Alright, so good morning po. At nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market, no, upang mag-update ng mga panibagong presyuhan ng kalakaran dito sa Malabon. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-iikot upang malaman ng update ng mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! So ito po yung isdang kitang, no? Magkano kilo nito, idol? 100. Kano? 100. O yun, oh. Ito Malabanos. 100 pesos ang per kilo ng kitang. Ito Malabanos, oh. Malabanos. Yan, 100 din ang kilo. 100 din ang kilo, no? So ang mga isdang papaakol yan, mga 100 pesos po ang tumpukan. At sa lapu-lapu, 120 lapu-lapu mo? So ito po, yung lapu-lapu no, 120 ang per kilo. Wala ka malalaking isda, no? Meron. Yung nakaraan. Labas lang doon. Yan po yung lapu-lapu na malalaki, oh. 140. 140 ang per kilo. Talagang big size po, no, na lapu-lapu. Yung nagtatanong kasi yung mga malalaking isda, naghahanap. Eh, ikaw lang meron tinda rito. So ito naman po yung isdang talakitok. Ayan. 120. 120 naman ang per kilo, no? Kaya ginaganto ko rin yung sila. Oo, nakita ko nga eh. Eh, parot. Ito, oh, yung loro kung tawagin. Ayan. 120. Isandaan. 100 po ang per kilo. Ito naman. Sniper. Ano yung bagong hango? Bagong kuha mo ngayon sa loob? Pambukas talaga ito, boss lang. Napambukas na yung paninda na yan. So, yung mga ilang paubos namin, yung maliliit. Para pagbukas, wala namin yung tindera. Ito yung isdang pangmalakasan, no? Ayan, no? Ayan. 100. 100 din ang per kilo, no? So talaga makakasulit ka dito kapag namili ka ng mga isda. Dito lang po yan sa papasok lang po ng Fishport ng Malabon. So kaibigan po natin ang mga nagbebenta po dito ng mga paninda dito sa Malabon Fish Market. So tumpukan po, no? 100 pesos. So, lahat ng mapili niyo po dito ay tumpukan ay 100 pesos. Shoutout sa iyo, idol. Ayan. Shoutout. Shoutout sa mga vendor dito sa Malabon Fish Market, oh. Ayan. Shoutout sa Picardal Brothers ng Tunsuya. Kabisadong na natin ng Picardal Brothers. So mga tumpukan po dito ay 100 pesos. Dito naman po sa Tatampal, 50 pesos ang tumpukan. Ayan. Yellowfin tuna. So sa tumpukan yan ay 100 pesos. Boss, magkano yung per kilo mo ng yellowfin? Sandal lang yan. Ayun, 100 pesos po ang per kilo na sa tumpukan ay 100. Tapos may pugita tayo dito. So magkano pugita mo, idol? Sandal lang po. Ayan, oh. 1 kilo po ng pugita ay 100 pesos. Ayan. Salamat. Thank you. Alright, so dito may nakita po tayong alimasag, no? Malalaki. Ayan, oh. Magkano tumpukan itong alimasag? Ang lalaki, oh. Yan po yung tumpukan po ng alimasag, puro lalaki, no? Blue crab. Ayun, 150 ang tumpukan ng alimasag. Ang lalaki. Tapos yellowfin tuna, ayan, no?
sa Malabon Fish Market ay marami po kayong yellowfin tuna na mabibili ngayon dito dahil dagsa po, no? Salamat, Idol. Thank you. Alright. So ito marami silang mga latag dito. Ayan, no? Boss, magkano yung alimasag mo? Alimasag natin, kaibigan. Ayan, no? Haluan, may babae, may Babae, lalaki. lalaki, diretsuhan lang yan, kaibigan. Ayan, o. 200 po ang kilo. So 200 pesos ang per kilo ng alimasag, no? O negotiable nga. Yung paninda niya, may bawas pa. Ayan. So sa mga tumpukan, ayan po, sa halagang 100 Yung pesos. dalaga natin, 100 po. Puso. Ayan, no? Mga tumpukan po ay 100 pesos. Si kaibigan. So rabbit fish ay 100 pesos. Ayan, mga tumpukan po yan, no? Yung para Napakarami. lang po natin, 350 kilo. Ayun. 350 kilo. So 350 naman po ang kilo ng Pwede na siya magbawas. lapu-lapu. 250. Ayun, oh. 250. Binibigay po yung lapu-lapu, no? So sa mga rabbit fish ay 100 pesos ang kada tumpukan. So ito, mga tumpukan pa rin po ang makikita po natin dito, no? Yan, 100 pesos po kada plato po ng kanyang panindang isda. At meron din po mga alimasag, no? So marami din po alimasag. Tapos ito naman po yung istang gabi. Ayan. Tapos may pating din po dito. Ito po yung pating, oh. Tapos ito po yung istang gabi na malalaki. Te, magkano yung? Sandaan ang kilo o sa piraso? Ayun. Alam ko sandaan, ang laki kasi. So, 100 pesos po ang per kilo po dito ng istang gabi. Masarap sa sinigang sa miso to, oh. Pwede rin sa mga chismosang kapitbahay, ma'am. Sa mga walang siyuta dyan. Sigurado Yan, magkakaroon yan po kayo yung ng istang gabi, forever no? sa pandikit na ito. So, yan po yung mga kababayan po natin na namimili po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ang original na Pinoy pandikit. Pinoy pandikit. So, ito po yung Malabon Central. Ayan. Na gawang Pinoy. Yan po yung Malabon Central Market ng bayan, no? So, to save more, ayun po. Sa may gilid, no? Doon po may parking po ng 4 wheels na sasakyan. Medyo may kataasan lang po yung parking. Kung motor naman po ang dala ninyo, dito sa loob po ng Malabon Central Market ay meron po na mapaparking sa halagang 10 piso. Makakapag-park na po kayo sa loob ng Malabon Central Market. Pinoy pandikit. Kapag dikit lang po ang pag-uusapan, Shout out kay Kuya Jeff. Baliw. Ayun, shoutout kay Jeff Balim. Anak ni Mang Ramon. Shoutout sa iyo. Ito yung Ramon, oh. Pakita mo yung mukha. Anak ni Don Ramon. Shoutout kay Jeff Baliw. Ayan. So sa kilo po ng lapu ay 150. Tapos sa sa alimasag po ay 150 ang per kilo. Shout out kay Janel Baliw. Nakasawa ni Ate May. Kano kilo ng dalagang bukid? 150. So 150 po ang per kilo po dito ng dalagang bukid. Laki ng lapu-lapu, no? Tapos sa tumpukan naman po dito ng yellowfin tuna, no? 100 pesos. Shoutout sa iyo, idol. So, dito po ay may malaking bangus, no? Sa halagang 140 po ang per kilo. So, may mga presyo na po yung kanilang paninda dito sa Malabon Fish Market. Ayan. Yan po yung mga latag po nila ng mga seafood sa Malabon. Hello po, Nay. Good morning.
Boss Alan, shout out. Magkano yung ano mo, tumpukan mo ng dalagang bukid? Kano yan, Buslando? Ayan oh, yung lapad po na dalagang bukid ay 100 pesos. Ayan oh, makakasulit po talaga kayo sa 100 pesos na tumpukan po dito sa Malabon Fish Market ng isda. Ayan oh, mga isdang gapi, merong parrot fish. Sari-sari po yung makikita nyo pong isda dito na mabibili sa halagang 100 pesos na dalagang bukid. Ito bubuli. Ayan, bubuli oh. Tapos ang tumpukan po dito ng dalagang bukid ay 100 pesos yan. Boss Alan, salamat. Alright, so sa per kilo naman po dito ng gulyasan ay 80 pesos ang kada per kilo. Shoutout sa iyo, kaibigan, shoutout. Wala yung ano ko, kaibigan ko dyan. Shoutout. Wala na naman. Lasik ba? Eh, mayate. So dito po ang kilo ng hipon ay 260. Shoutout po sa mga vendor po natin dito sa Malabon Fish Market. Ayun, 260, ang gaganda ng hipon, malalaki oh. Yan po ay 260 ang per kilo. Naka-stainless na si Ate Potpot ah. Yes, naman na siya. Ayaw na mag-ano. Kasi ano, pag ganito kang matagalan, Kariton kasi ah. Ikano kilo dyan? 90 ko yan. Gulyasan. So 90 pesos po ang per kilo ng gulyasan. Sa yellow pinto na yan, ang gaganda oh. 130 ang per kilo. So solid ang ganda ng ating yellow pinto na dito sa Malabon Fish Market. Salamat. Thank you. So dito naman po ang gulyasan ay 70 pesos ang per kilo. 70, may kasama na reseta. May kasama ng reseta yung tindang gulyasan. 70 pesos po ang per kilo. Wala pa doktor, reseta ko lang yun. Wala pang pirma, no? Wala pa. Kay 70 tayo maganda asan yan kayo. Uy, hindi edit yan. Kitang-kita sa asang taga napakasariwa ng gulyasan. 70 pesos po ang per kilo. Okay, boss, thank you. Okay. Boss, magkano yellowfin mo? Ganda. sa magandang yellowfin. Yun, 120 ang per kilo ng yellowfin. Shoutout sa iyo, kaibigan. Shoutout. Buslando. Bumigan dito. Yung limango, oh, boy na boy. Oh. Magkano yan? 250. Oh, 250 oh, lahat na. 250 pesos. Buslando, yellowfin. Ayun, oh, lahat na yan. Ayong kilo. Di, ang alimango po ang labanan to ay kilo, no? 250 ang per kilo. Ang ulam. Tapos kohol, 50 pesos ang tumpukan. Ayan. Eh, ito, 300 lahat oh. Ayun oh, 300 na, nagbago na isip. Ayun, 300 pesos, lahatan na. Ayan. Ako, napakasarap niya sa butter. So, 120 naman po ang yellowfin tuna. Ganda oh. Dagsa yellowfin tuna ngayon, no? So, 250 ang per kilo naman po dito ng hipon. Dito, Buslando, Sandang Buslando. Yellowfin. So, dito naman po ay 100 pesos ang per kilo. Sabi na nila, umaak sa'yo, pero sa akin na lang babagsak. May rapper tayo doon, Buslando. Hoy, hoy. Ay, Para si ba? ano, Para Dilagit. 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 Rapper. Ayaw ko niya, nahiya ko dyan eh. Ayaw niya, ayaw. Tilapiyang arroyo. Sandaan na ng kilo. So, sa per kilo naman po dito ng tilapiyang Batangas ay 100 pesos. Hoy, Ibon, may libre pa freestyle oh. Ikaw, So, yan po yung mga per kilo po dito ng tilapiyang Batangas.
So magkano naman yung per kilo mo ng hipon? 240 lang ha, 240. So 240 po ang per kilo Sikreto ng mga pogi. Yung sikreto ng mga pogi, 240 pesos po ang per kilo ng hipon. May libre pa freestyle yun, boss, pag kumuha sila. Ayun, kailangan niyang mag-grab. Boss, magkano per kilo? 250 boss. So May libre pa freestyle yan, di 250. ba, JB? May libre pa pogi. Ayun, sinasabi ko. Sikreto ng mga pogi yan dito, boss. Sikreto ng mga pogi dito sa Malabon Fish Market. So 250 po ang per kilo po dito ng pusit. 250 lang oh, gaganda oh. Sariwang pusit, no? So marami tayong seafood na mabibili ngayon dito, no? Dahil ngayon pong araw po ng Sabado. Wax out mga katomboy! Ayun, shout out sa'yo, idol. Shout out. So magkano kilo? Dito pa kayo sa Malabong Fishport, maraming tomboy na nagkakalat. So dito po 260, no? Malalaking pusit. 260 ang per kilo. So sa hipon naman po, big size po ito ha. 250 ang per kilo. So talagang mura ang mga bentahan po dito ng seafood sa Malabon Fish Market. Magkano kilo dito sa maliliit na pusit? 200! So 200 naman po ang per kilo dito ng pusit, no? Itutok mo kay Pogi! Dito si Pogi! Ganda ng pusit natin, no? 250 po ang per kilo. Oo. So, dito naman po ay 240. Shout out sa iyo, ate. Shout out po sa inyo. Magandang umaga. So, sa kilo naman po ng bikaw ay 100 pesos ang per kilo. So, talakitok naman po ay 140. Marami po, wait lang po ah. 230 ang pusit lumot. Tapos ang bikaw ay 100 pesos. So, yan po may mga presyohan na po nakalagay sa kanilang mga paninda, no? Ayan o, mga may presyo na po ang mga panindang isda pusit. Shout out po sa inyo. Shout out po. Magandang umaga po. Coffee lang. Talakitok ang sarap. Kariwa yung Wala pa nga eh. Ano yun? Pusit lumot. Ito. Ito mga to. Promoter, yung maganda. Boss, magkano na cream dory? So, 150 pesos po ang cream dory, no? Yung po ang presyo ng cream dory natin dito sa Malabon Fish Market. Yan lang po yung may pwesto po ngayon dito na nabebenta ng cream dory. Boss, shout out. So, magkano yung tahong natin? Ano, 100 piso po yung isang tabo. Kahapon wala ka, dumaan ako ng hapon dito eh. Boss, Lando. Shoutout sa'yo, makikita ka na naman ng asawa mo. Magkano yung plastic? Photo of the day. Magkano yan? Sandal lang yan, Boss Lando. 100 pesos po yung isang plastic na gulyasan. So, ganun din sa'yo, idol. Bakit iba yung hawak mo ngayon, hindi Red Horse? Nabuti pa nga, no? May nakahabol pa. Naghahabol ka pa ngayon. So, magkano naman yan, idol? Ito mga nasa 1.5 na to, kuya. Hindi to. Yung isda mo, maging pera. Sandaan na lang. So, 100 pesos po yung mga isda na naka-plastic dito sa Malabon Fish Isang Market. kadiri. 150 kanina benta ko nito. Oh. Yan, sandaan na lang. Ayun, 100 pesos na lang po binibenta. Ang ganda po ng laman, no? Yung hawak niyang pera nasa halagang 1.5 na. 1.5 na Ayan. lang. So, nakakasulit na siya. Okay, salamat, salamat. Ang lalaki ng mga alimango. Ikaw magkagulo. So, sa mga prutas naman po tayo, no? Ang tupukan po dito ng manggang hilaw ay 50 pesos.
So may mga presyo na po yung kanilang mga prutas dito, no? Sa ubas naman po ay 160 ang per kilo, ang kalahating kilo ay 80 pesos. So may avocado rin po. Ayan. Shout out sa'yo, Lodi. Shout out. Shout out. Ayun. Pumunta rito. Andyan. So, gulay naman po tayo, no? Ayan po yung mga nakabalot dito sa Malabon Fish Market na mga sibuyas, kamatis, talbos, okra, kalamansi. Yan po yung mga bentahan po ng gulay, no? So, magkano pong mga ganito? 50 lang ho yan. Ayan, no? 50 pesos po yung isang balot po ng sibuyas. So, dito 50 rin po yan. Ganon. 30. So, yun, 30 pesos po dito sa sibuyas na puti. Tapos sa kamatis ay 20 pesos. Yan po yung mga presyohan po dito ng mga kanila-panindang mga gulay, no? Boss, salamat. Thank you. Shout out, ate. Ito na lang ang manok mo, ha. Yan na lang po. Pakpak 130. 130 po ang kada plastic. Sa amin, 90 lang, 90. May tayo, Morles. So, idol, shout out sa'yo. Oh, shout out. Ayan, shout out sa'yo. So, ayan po yung mga presyo ng kanyang paninda. Ate Mayra, Ate Mayra. Shout out sa'yo, Ate Mayra. Ate Mayra, shout out ko, Ate Mayra. Ayun. Bigyan mo ng kape, Ate Mayra. Galing daw sa'yo. Magbibigay pa rin tayo. Wait lang. Makakabigay na sa amin. Magbibigay uli ako. Hello. So, dito naman po ang talaba ay 100 pesos po ang kada tabo. So, yan po yung laman. So, napakataba, no? Okay. Parang nakatingin ka kay Ate Mayra. Napakataba na pala. Alright, so dito naman po ang tilapiang Batangas ay 80 pesos ang per kilo. Sa'yo pala yun. So, 260 naman po ang per kilo dito ng hipon, no? Oh, yellow pin. Yellow pin, ang gaganda ng yellow pin, no? Magkano kilo? 110. Oh, 110 ang per kilo po dito ng yellow pin tuna. 110. Unang 40. Kita lang to, mami. So, tumpukan po dito ng bangus tagupan ay 120. Vlogger yan na. Uy, vlogger na. Tumpukan per piso, per piraso na bangus, no? Ano? Quality yun. Napakaganda na. Sa kaibigan kong walang pinag-aralan. Shout out sa'yo. Clinton, the Great. Yon. Akala ko Doro the Great eh. Ayan. Tropa dito yan sa Malabon Fish Market. Salamat sa inyo. Salamat. Alright. So, dito naman po ang gulyasan na binibenta ay nagkakahalaga ng 100 pesos ang kada per kilo. Napakaganda ng ating mga gulyasan at yellow pin tuna, no? Sa yellow pin tuna, 120 ang per kilo. So, ang hipon, lalaki, oh. So, yan po ang gulyasan at yellow pin tuna dito sa Malabon Fish Market. So, may mga tumpukan naman po dito. Ayan, oh, mga sapsap, alakaak, galunggong. Yan po yung mga tumpukan. Ang kilo naman po ng galunggong ay 160 pesos. So, magkano tumpukan mo dito? 100, no? 100 pesos. Salamat. So, 260 ang per kilo ng hipon. Shoutout po. Enjoy po sa pamimili sa Malabon Fish Market. So, ayan po yung mga tumpukan, no? Magkano dito? So, 90. 90 po ang tumpukan po dito ng yellow pin tuna. Uy, mura-mura na yan, te. Yan pin yan.
So, ang tupuan po dito ng bangot ay 150. So, may gulyasan po dito, no, sa halagang 100 pesos. Tumpukan po ng gulyasan dito sa Malabon Fish Market. So, tumpukan po dito sa halagang 50 pesos. Madami na, oh. Sapsap. Dumagsa ang sapsap, no? Dito sa Malabon tumpukan. Sa halagang 50 pesos ay meron na po kayong maiulam. So, may mga presyon na po ang paninda po dito ni Nanay. Yan pa, makikita po natin. Shoutout po, Nay. Wala si Ate Pam. Nagbakasyon pala sa probinsya. Nakita ko siya dun eh. So, napakasariwa po ng ating asuhos. So, madalang po tayo makakita ng asuhos, no? Sa halagang 240 po ang per kilo. Alimasag, 160. Yan po yung mga per kilo na paninda po dito ni Nanay, no? Tapos dito po may tilapiyang plapla. Sa halagang 80 pesos po ang per kilo. Oo, pumunta ako doon. Bukas nandun ulit ako sa Burautan. Na kay Mamboy kaskas ako nung nakaraan. Nahuli mo rin pala ako. Bumili ako kay nanay mo oh. Asuhos. So ang gaganda ng isda natin, oh, sariwang sariwa oh. Ang gaganda ng mga isda natin ngayon sa Malabon Fish Market. Oh. Pagi, 120. May yellowfin tuna, may lapu-lapu. Ayan, oh. 160. Oh. So, marami tayong isda ngayon dito sa Malabon Fish Market. Bubuli. Wala anak mo te ah. Wala ngayon dyan ah. So sa bangus po dito no. 80 pesos ang isang piraso. Good morning po. Ayan no. Nag-iikot lang po. Ah. Magkano kilo dito na sa malaki? 150. Oh, 150, murang-mura po ang bangus natin dito sa Malabon Fish Market, no? Sa halagang 150 pesos po ang bangus. Nay, salamat po. Thank you rin. Ganda ng ato. Boss Lodi, magkano tong upo mo? Ay, upo, 20-20 lang isa nga, Boss Lando. Oh, 20-20 lang. Buwaba Oh. lang upo, pwede magkampasan. Ayun, yung Habang sinasabi. nanonood na Boss Lando Explore. Sili, yan, may tumpukan, no? 10-10 lang, no? Tapusan po yung sili pong verde rito, no? Ayan, may talbos. Ang talbos mo magkano ay doon? 10-10 lang yan. Wala kang daong sili. Wala, Boss, mahal. Puro sili nga lang. May Ang dami pakadaong sili, sili. nakatago. Panalo sa dynamite to eh. Pagpano talang kulang eh, no? Alright, so sa sitwasyon dito po sa Malabon Fish Market ay murang-mura po ang mga paninda po nilang seafood dito, no? So sa mga gulyasan ay mura at yung mga yellowfin ay dagsa. Talagang mapapamura ka sa mga presyon dito. So anyway,
Shoutout sa ating mga kababayan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. Shoutout sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shoutout po sa ating mga viewers na lagi po sumusubaybay sa panonood ng pagbablog ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa suporta na nakukuha ni Boss Lando Explorer. So paki-share na rin po at paki-subscribe Boss Lando Explorer. So enjoy and be safe po dito sa Malabon Fish Market. Maraming salamat po. Bye bye na po.